Itatanda sa aming paaralan at sa mga gawain sa ngayon, sa darating na
kagalang-galang Cora Cortez at ang kanyang mga kasama. Narito rin po ang ating mahal na kapitan, kagalang-galang Ramil Casimiro. Ang Pangulo ng PTA, Kagawad Elena Del Mundo. At mula po sa Vietnam, Victoria B. Alveros, taga-Malsin Pansangay sa ENSE. Kapiling din po natin ang taga-Malsin Pampurok ng Hilagang Valenzuela, Ginang Cristeta G. Vicente. Punong guro ng Pio Valenzuela Elementary School, Dr. Adoracion Guevara. Punong guro ng A. Beato Elementary School, Ginang Yefelia Corrales. Mula sa Wawang Puno Elementary School, Ginoong Roberto A. Yanita. Paltok Elementary School, Binibining Buena Fe E. Sabado. Coloong Elementary School, Ginang Remedios L. Santos. Ang punong guro ng Tagalog Elementary School, Ginoong Edgarino E. Nicolas. Mula naman sa PR San Diego Elementary School, Ginang Maria Teresita U. Pangan. Ang punong guro ng Isla Elementary School, Ginoong Wilfredo Surbano. A. Fernando Elementary School, Ginoong Eduardo Q. Lita. Basolo Elementary School, Ginang Amelia D. Flores. At ang punong guro ng Rincon Elementary School, Ginang Fe C. Arandia. Nais ko rin po ipakilala sa inyo ang mga guro ng Tugatog Elementary School mula sa ISPED, Binibining Rachel O. Elekin. Sa grade 1, sa pamumuno ni Ginang Celeste S. Junio, nandito po sila. Sa ikalawang baitan, sa pamumuno ni Binibining Anita B. Domingo. Mula sa ikatlong baitan, sa pamumuno ni Ginang Aileen Racelis. Ika-apat na baitan, sa pamumuno ni Ginang Aurora Villagasin. Ika-limang baitan, sa pamumuno ni Ginang Julita Baldomero. At ang mga guro ng asignatura sa ika-limang baitan, Ginoong Hilario G. Junio, Ginang Cristeta Vicente. Malungkot ko pong ipinakikilala sa inyo ang 165 mga batang lalaki at 165 mga batang babae na may katuang 330 na magsisimagtapos ngayong umaga. Kasi-siya po nilang natapos ang kurikulum pang elementarya na itinakda ng Kalaukan ng Edukasyon, kung kaya hinihiling ko ang inyong Karangalan ko bilang taga-Masing Pampuro ng Hilagang Valenzuela na maging isa sa mga sasaksi sa inyong pagtatapos sa paaralang ito ngayong ika-24 ng Marso, 2010.